Kita pa diaran Action Bar at sini nga Facebook Live. Pa-check na lang ako kay Action Zayden. Sisa siya sa mga polis. Wala, Action Bar. Siya mismo ang nag-siya ng siya mismo nag-siya sa Action Bar. Mga kayo yung casting kayo. Dito yung pitato yung sagot. Mas ganda na dito. Isa may mga kulong. Wala atin na siya. Puno na hibo. Pero Wala. Kasi tepa. Sabo. Kasi tepa. Sabo. Sachet sa nagsabong na butang sa polis. Hoy. Bukaran. Sa point first na nakita din nato pasya kanya sa point first alin sa backpack may mga charger ako damo si charger ano to no Tatagak mo lumayo. Para mo sila ko sir. May Sila ko sir. Rilo. Bulong. ano niya na ako niya? Pero ang bali sa mga hindi ko niya. Bago niya lang ginawa. Ako niya, sobra-sobra na niya. Ako lang nga, ako niya, ay naano ko lang, hindi pa. Di pa kayo? Ito yung ako niya, ko paano sila? Ang Ano ba? Ano ba sa gamit? sa webes nga siya na gano'n yan. Nagano ka sa Wibes? Mga dala ni Ano na buksan? na tulot no alias don ini sa base no iPad Pin. Harap masih merah na. san ini Masih kumay ka lang. May video. Ang lunch kayo yung iba mo. ang gloves may isang parang isang rubber gloves na pula o ring para matindog mudan Ikaw na to. Hindi na, ako niya, Ilagay mo na. Kung anong ginamit kwarta sa ano, tapos ang butano ko ito ba? hari ini ang kwan Pagkatol. baga bukas Hindi na, ako niya, kaya ano. dinay niya kay Sol Raja Mandal dinay niya Ano ko sa sir kano ya? hindi siya kuno Sobra na inyo. Aligasyon mo na ya, imo na ya. Ang ako din ako, kaya kagula ko ka Imo na ya, karti mo na ya. karti. ano sa police station Dito sa Usasan siya Person of interest sa first nga haliman mismo sining backpack Guardian Bill masakyan. over nga sa Jason Hindi na ako, kaya ko ano sa hindi na ako. Kay sino na siya? Match mo? Kay sino na pa match? Hindi na ako, kaya may nagsulat na ang kwarta ko. Pinakwarta mo doon lang. Sa ano ko, 1.5. Pila. Sabi nga tutok na sa ano sang natabo sa patay yung mga Nagbanatalo yung sa distancing. Nag-alert Hindi siya. Mga pag-ipos. Ang minsan iyang balit sa rapat. Tindahan mo lang. Ikaw na naman tarong. ginagawa siya ginagawa. Kaya ko ano, ang ginagawa Ano niya. yung kritik? Kung makwanta mo. Kay sino pa match mo to karon kay dinay mo? Inusudlan ko, ano yung galing kwarta kita doon sa ano? Mari si Joy. Sa din kanila kay kuan kwarta. Ano? Ang tagay na. Perti ka dinay niya Raja Mandal Sol. Dila niya Dito? Perti ko sa
Diri mismo sa sulod sa station. Ang inaya kay ato yagay na tayo damo may sa bungan sulod to. Ano lang ang imo dira? Di na dang imo. Yung ano illegal na kamay na oh. Tagatulak ko ng iya. Paano ba nila kagin na Kagani ba ko mga hambal niya nga issue lang tayo sa pagpamatay ni sa mga biktima ang unagin pamangkot at sa mga naglalambot. Okay, tapos Siguro ko kulang kwarta ko. Ako na din ako. dali-anay. Naplastada na siya. Diraga alang-alang. Yes. So subong Action Mark, giplastaran na di kwan sa lamesa dayon. With regards pa ni Action Mark danay sa illegal drugs nga na kuha ni sa illegal Action Mark nga mga kagamitan. Yung inventory subong Action Mark. Listahon ang nakuha. Oo, kay Yes, hindi masol. Hindi ko ari ang nakuha sa iya. Listahon. so far Action Mark wala pa Counting. update man sa kwan regarding to ya sa massacre nga natabo kay sa Gardenville but subong ginhingagaw di inventory ang mga illegal drugs nga nakuha diri sa Action iba to kasi kung pila ni kabilog ang sa pouch kaya sa loob Action Mark Webes ang last na niya iya. Kasi siyempre, iya ginaaligar, hindi ang nagkakabos ang gamit niya sa kanya. Kasi kabagpuli ng hulin, pag hindi ni iya ang kamar. Pero ginakot niya, nga nagagamit siya sa illegal. So far sa karon, ang na-focus sa Subong Action Mark, amo ni ang kuan, ang illegal drugs. Oo, nagwa man kan iwat ang family bangod nga nag-inventory Action Mark sa sa 80 months. pamilya nagwa. Ako to si Sir Jory para to Action Mark sa update niya. Sa Don Salvador siya sa may Barangay Bunga. Paano nyo nasa sir nakuha ang inyong subject sa inyong force operation? Bali sa sobra ng mga intrigos pamilya, tapos nakamit lang alas doon eh. Okay. Doon. Tapos busutan sa Salvador. Okay. May nigo tayo ng mga nag-info nga, tubig ko siya, positive. Ang mga nag-ingat pa naman po. Pero sir, sa din gini sa sir ga ang si Duni, taga din gini siya sa Sa conception na siya, Iloilo. Concepcion Iloilo, taga dito ni sir. Isa sunod sir sa ano sir ining gina aligar nga tindi sa kuno sir ang suspect sa sining apat pagpatayon sa mga biktima. Ati yaman na yan, ati right siya man nga mag-deny, tanang nga mga kanya, ati kung di sa mga ako, dalawang tanis sa scientific method, forensic. Okay. Kuhaan sa swab, fingerprint, i-connect na siya sa crime scene. Sir, paano sa sir na-identify, sir? Nga siya gid ang daw person of interest. May pamilya nga nag-meet lang. Wala pa mabalaan ng tao, di kabalo siya nga ato ito may natabo na. Pero wala pa nabalaan, may natabo na di. Pero sir na check niya sir ang lawas niya kung may mga kapilasan sa nga daw mayara sir nga say nga daw nagbato bisiya ang mga biktima. May bagras siya sa kamot, may ari di siya. Sa guya may ara siya mabagras. Ano ni daw? Ang sign sir ano sir daw karos o kung May kamot din na may karos. Pero ang iyang alibay, aligasyon nga na kung sa motor disgrasya. Pero may damage gid man ang motor niya, sir. Tanaw kita ni Sir Roads to wala man. Wala. Ang motor wala si damage. Ano ni siya sa mga biktima? Ning nagpakilala ko pamilya, kasi pero actually hindi kala sa mga ukod ni Lucilig. Hindi siya malapit nga relative, Hindi. sir. Ano gining pangalan ni sir? Christian. Christian. Sir, kaginas ang pag nagpakadto ka mo di sir, ginambalan nga daw nag-ako siya, na pag-abot niya, di ginaya naman. Ano kuno, ano gid sir ang allegation isang prior dito sa Salvador Benedicto Ginao? Inconsistent ang iyang mga statement. pero may pagkakos sir.
wala gid. May cellphone tayo nga recover kaya sir. Ang may tablet yung isa, Tablet. may cellphone ng iba no. Wala pa gid. But so far sir, ano na subong ang treatment nyo siya sir? Person of interest or suspect na siya? Personal of interest anay kiti wala man sa ano gid. Yung solid nga proof nga siya gid ang nahimo. So dalon tan sa forensic kay wala sang confusion, wala man nag-ako. Ay confusion sa sinyo nga gagamit sa permi illegal na droga. Sir, ang recovery nga mga drugs. At charge ito siya. So mo na siyang immediate nga kasuhan siya na sa drugs. Possession no. Sino itong ginatuan niya sa disbis sir? Ah. Sino itong ginatuan niya sa disbis? Bali may nag-info tapos yung taguan kong dito sa Salvador nga kung may mo pangitao na sa bunga. Oh. Eh, may ka nalokit nila. Kung talaga sa stasyon kay kaon namon da. Sino Sino ka itong sa ginatuan kinadayon niya sa na? bunga sir? Parente May ya, kilala ya? may pamilya do doktor nga ginugo drive sa dito. Okay. Pero siya nakasugi siya sa inyo, sir, kung paano natabo ang krimen, wala man. Wala man wala. Wala. Siya Wala. nagsiling siya sir sa Sunday, nagalindi siya. Sunday- Kagaina lang siya na kita na balaan dito nga tuto siya. So nagaano lang to siya sir, suno sa iya. Ning pag-obra sa doktor to nga pamilya dito nga drive siya. Wala man siya kung ano. Sir, we would just like to clear bala kay kung wala ning benefits ang drugs, sir, syempre depende siya sa drugs. Ano ni taning process, sir, with regards to the massacre case lang, sir? Kuhaan ta ni siya specimen kasi may kuan siya mo may bagra siya. Kuhaan ta siya swab for DNA. Kung forensic. makonekta, sir, sa Oo. DNA nga nakuha man to sa area, sa crime scene. Ati man at the time nga mga circumstantial evidence plus scientific nga ebidensya. Mas bako na scientific mo. Science siya exact na iya. Okay. So ang swabbing ang DNA fingerprint ito sa crime scene, i-connect sa dito. So kung testimonyal lang may doubt may napatana. May baliktad pa pero kung forensic na kag scientific method Perting una ta subong sir nga pasaka siya ining illegal Ang na droga drug. na pag-discuss siya posisyon. Sir, wala kita sa recovery sa iya sir nga gamit halin sa crime scene. Ang Nga gingamit sa niya, sir, iya lang nga- po, sir. so far wala pa. Wala pa. Ang gingamit niya, sir, nga object bingagin. Wala man. Wala man. Sir, Okay. sir, wala siya Ano? Wala man recover nga object sa instruments ng krimen wala. Recover kayo na dito. So, lang personal belongings sila gina, sir, sa sulod ng bag niya. Pero sir, ano sir ang mga biktima sir, may stab wound sila. Ning subong gina-autopsy, so makita ka ko sa autopsy kung ano pa to ang mga wounds, mga fatal wounds. Pero ang initial nga kwan sa ulo gid. Lampos. Head injury lampos. Ginlamposan. Wala siya ngayong tawag na pagtiro sa Wala. Head injury lang tong initial kay nasang kwan ng suko. Thank you. So mabal anak karon sa autopsy kung may mga wounds pa sila nga gin-incur ang mga victim naton. Siya lang sir isang suspect. Siya lang subong aton nga may isa pa kami nga gina-rebellion man, probably nga muna sa mga Ginreveal sir nga. Oo nga may ginaaway primera ko si kwan, may ginaaway primera si Jocelyn. Atong permi, atong ginambala niya, gaaway sila. Oo, naman na. So, Okay, sir, sa pagkuha kayo na siya, why man siya nag-resist or I mean, nag-upod man lang siya na yun? so far wala ba okay man siya. Gusto So, ko na siya sir, ang gindayunan niya sa Don Salvador? ning go back sa driver sa doktor man to nga marami bunga. Okay. Sir, last na sa inconsistencies ang iya sining statement, sir, wala gid siya nag-ako, sir, Wala about sa gid. krimen. Wala siya nag-ako kay tuno sa taga sa Don Salvador nga PNP. Hindi consistent ng statement na. May aga, may hapon siya nga puli dito sa Don Salvador sa Domingo. Kalipat siya sa oras, kalipat siya sa nadlaw. So, at least, kung di wala sa ako na siya. Sir, ang motor nga nadula diri sa balay sang biktima, the same motor nga ginausar niya. Wala pa naman verify dito. Oh, pero na-recover niyo wala? Ito itong motor. Itong motor. Bili naman. Oh, so ginbili niyo lang. Oo. So, bot silingon nga posible nga ang motor nga to amo ni siya nga ginuha niya diba? Pero sa motor, wala tayo kaya nato focus ni sa murder, sa multiple murder. Kaya na yung mga ibang krimen ang focus na kung sino gini ang nagpatay sa apat. Oo. So, bot silingon sir, sa sining mga tinuon bali ang focus naton diri anay sa pagpatay. Okay. Pag sa illegal drugs, Drugs. suspected drugs. So posible sir sang gakan tulog ang mga biktima sa natabong insidente. Probably tulog. Kasi wala. Kung may resistance, dapat nagalapta ang mga belongings sa mga pabutang sa sulod. Wala man sa laptop. Wala may nagalapta sir nga mga gamit, bayo, wala. Wala sir na establish Action Marcy, Major Puerto to balikan naton ang suspect kay ginasisa sa liwat sang aton sang pamilya, I mean sang victim. Wala na sila mo.
Pero gusto mo kaaway mo. Kami mga residyo, bla plastic yung pagkitaw ng gamit to. Sa Badong. Baduay mo na gamit sa baduay. Asa ang ibis? Dito pa na sa doon sa baduay ng gamit. Saan saan lang yung adlaw na sir? Tuy best man. Sa Wibes pa. Isang magpulong ano gano'n. Pila baklanay niyo sa muna? Pagaling Sino gina sir? Andiyan ba ikaw gina sir? Yung pinakaya ko. pagkaisa ko. Paano nakalabot sa inyo sir? Ano naman na ako na nanyagaan ako sa payalong may gano'n. Basta. Malidukan mo malaki sa gagamit? Oo. Oo. Yes. Pila baklanay niyo na sa muna noy? Sa padala ko yung may gano'n. 200? Oo. Ang gamay na ah. Pagkamay mo na. Ano yung salot spinser mo, sir, nga masurrender ka? Ano yung surrenderan mo? Ano yung ginapanaguan ka na dapat ka masurrender? Ano kami yung tita, natabo kayo si Tita Sally na gano'n sa ako, naman po. Hindi matali, ano ko to, dulo ko to, sa ano, sa Golden Bill. Ano nang istorya namon. Doon. So, mo nang rason nga masurrender ka sa itong mga otoridad? Hindi sa tulad, nga makita ko, tapos kung ano nang ano to, nga wala ko nga buhat, kung ano man nga papinggan ko. Sa ano na nga wala mong ginbuhat? Pagpatay sa mga pagkaisa ko nga ano, tiyak ko. Hindi, anong spinser mo nga masurrender ka? Hindi mo ko nalagyo, sir. Oo. Pero masurrender ka, anak ka masurrender. Hindi ko maano ka na nga mapano, hindi nga kasi nga ang istorya naman kay tita, ang bukod maano ko diyan madulong ko di. Golden Bill. Ano gininawayan yung nikita nyo? Wala kami nawayan. Kamu ni Michael, nag-away ka mo? Wala. Ano ginawa yun sa gabi ka nagtambag mga tiya mo? Amo na ginalinan, di ba? Wala kami nawayan siya. Wala gid. Nag-away ka mo sa Nag-away ka ni Michael? Yung sang Sabado wala kami nang inomya. Sa Sabado sang aga sila nang inomya. Aga ba ko naglakat? Paguktaw ni Tita Bingbing, dungan na kami. Pangimos ko malakat na kuya, naglakad ko. Tapos, pagbalik ko sa mga alas 12, mga alas 10. Sa Domingo na? Domingo? Domingo kay... Oo. Alas 12 sa gabi. Kaya katawag ko, pwede naman tawag si engineer o si Doc, ngayon travel ko pa, ano na. Hindi alas 12 sa ugto o aga or gabi? Hindi, isang to. Pag mahalin ko alas 12, naman mag-alin ako alas 12. Kasi una mga statement na nagaling ka alas 5 sa aga sa Domingo. Karon pero di hambal mo, alas 12 ara ka payas balay. Nagbalik ko kayo, nagkuha ko sa akong nabilihan ko sa So kung silingon, alas 5, sunod mo, nagalin ka sa inyo, sa mga kangog, nagbalik ka alas 12 sa ugto. Okay, may agaw ko, travel, makuha sa truck, tapos sa Ecuador, sugato ng mga tao, sa Porsche, Mga anong oras ka ginagalinda sa Gardenville? alas 5. Sa hapon na? Ang alas 12. Saan ugto? Ang ugto? Oo. Domingo. Di paghalin mo, gaano pa daan ni sila ni tita mo? Gaano pa? Ha? Gaano pa sila? Siya nakita ko daw si Tajima, Mhm. tapos si Michael ko, si Joel. Gaano sila? Yung sa sunod na sa Payag. Domingo Si Tajima, ara sa Sa ano, Domingo sa ugto o Domingo sa hapon? Domingo sa Tugid. Antes ka magaling? Hindi. Yan balik ko. Pagbalik mo na? Balik ko, okay mo nabili na akong water pump. Sino upod mo? Pagbalik mo? Ako na lang. Anong sakyan mo? Ang sakyan ko motor. Motor. Kung makuha ka water pump, Oo. ano ka na po sa water pump na? Sakyan ko. Karton na lang. Makay gos motor? Oo. Nga may mga gasgas ka sa lawas mo. Tumba ko sa Na ano ka? Tumba ko sa Bernes. Sa diin ka natumba? Dito sa may Alias Abla sa may likod ng court. Ano ginadala mo? Motor. Motor nga nang dito magyapon? Nga dito sa Salvador Benedicto? Or lain yung motor? Hindi, ang motor lang nalo ko. Ang motor na. Huwag man to pag-grass mo motor, pag-check okay na. Meron sila. O kabo mo yan ano sir. Metafon Dili ko tong motor mo kay na sa DSB, huwag ko nakita nga daw naksinti ka. Pero Hindi ka. Ano ka klase kapag ka-aksidente mo? Nagtumpila ka? hindi man Nag-slide? Nakatayos ko. Sa din? Nag-slide sa... Ginaboy mo motor mo.
Well, nag-ayos lang ng pag-ano lang, nag-slide. Daw nag-slide? O, nag-slide yung nag-apa. Sabi, din gas-gas mo, be, parang tao, be? Sa din? Ini. Din. Doon ka lang alam mo na ang silpio. Sa pilar mo. Sa siko, ay ka sa siko. Sus. Damay kinarusan mo na. Yung paros mo na. Kinaros mo na. Araw, agi sa sako. Agi man na sa sako. No, slide ko ya, sa likod sa ano. Doon ka lang alam ang silpio ang imo. Bidasan sa paisa. Nakabot ko sa ano, Sa din. Nag-abot ka sa din. Ganda sa gabi. Na-disgrasya na ko yan. Balik ka duwa ka na disgrasya. Oo, Na disgrasya ka sa Bernes, na disgrasya ka sa Sawa Domingo. Hindi kaligado yan. Ang Bernes na yan. Anong pagkatumba mo? Naghapak ka? Nagkaya ka? O nagtikilid? Paano niya pag-inalo yan? Guya mo, walang tiras. Oo, kaya alam ko na yung na pula ang takot. Ano lang ba? Helmet? Ano ka tuhog? Ano ka naka ino or boka? Ako lang na imong gas-gas na disgrasya ka Okay, sa ano motor. na yung pag-ano ko na papa ko nga nakano na yung puro nga ano siya. Makatungo na. Sa likod ka, Discord lang. Oo. Mike, Kuya ko, Michael, now, anong mamban mo sa krimeng na tabo sa Gajunville, abi? Anong ginimo sining partisipasyon direct? Kuya ko ka, balos sa sang muna nga kaya natabo. Tapos hindi ko na mahimo. Hindi ko na mahimo. Ikaw ginatudlo sa mga pamilya, parigite, parigtiwan, anong mamban mo sila sa bungabi, kaya sa radio? Wala ko na ginimo ta. Kuya ko ka, buhat kasi na. May mga karos ka? Tumba ko na serya. Kuya ko. Tugid ka na talaga konsensya kami bata ka pa lang last year ang napatay, bata pa to sumong napatay. Kani pro kuya ko na Bata mo matuwa. unaw-naon mo. Di na ito. Kung hindi ikaw nag-ibo, manila ka, sino nag-ibo? May pilas siya sa iya. Kung mga tiyang mabi nga wala, hindi ikaw. Sino? Braso na. Hindi na po, ano may May kanya pilas siya sa wala sa balikbayan. Sino? Sometime nga ano nga May pilas man siya sa iya. nga nagpadala ko siya. Na Oo, may ginawa sa cellphone lang ako kasi napakulang sa ano sa item na. Sino na siya? Sa ano na? Ay Michael, Ano kulang sa item nga no? muna nga may balikan siya lang, way na matag. Sino ginasuspitsahan mo kung hindi ka binagimo sa Tawag krimen? niya. Sino ginasuspitsahan mo nga naghimo? Saka ako sa Ano man sino sa Sino? Si to Joel, ay sila ko danay. Joel, ano na? Spinosa. Ano na siya ni Siya ang ginatudlo mo man nga suspect? Oh, Sino na sa? ang tiyo unamon. Ay mo kagad time to nagsakitan na gid sila na. Pag-inom na sa likos may garden bell. O nagsakitan na sila sa sano? Sa mo man ang adlaw? Dugay na gisugid. Balaan na tayo tita, ano gisugid ko sila kag balaan man na. Ano natabo. Pero klaro sir, paghalin mo sa balay, sir, buhay pa niya ang mga... Oh, buhay pa sila si Tajima una ko nakita. Sa Bingbing ko pa makita sa Tajima, si Tabingbing. Sino lang si Tajima. Tapos si ano, si Joel si ano. Inom-inom sila paghalin mo, sir? Oh, nakashot pa ko isa. Ano oras to? Ano oras? Okay. Ang bata, ito yung gamay pag ganito ko nakita. Way ko makita, way ko sa makita kay way lang ko sulod diyan, nagkuala ko ka water pump. Tapos mo story sila shot ko. Nag ano ka, ano. Sino kami nung magika, sir? Ano to kalabis? Ni Michael. Brad nga tawag na basta nga kuha sa Broktopok, mo na bla. Ano na sa relasyon ni Michael? Wala ko ka balo sir, basta Sa imo abi paglantaw ina suspect nga ginambal mo, may kapasidad siya sa pagpatay sa pamilya. Kaya nag-inawa niya Sa imo paglantaw, may sa kapasidad. tiyo ko may kapasidad. Oh, ano May, sila? may kapasidad siya sa pagpatay. Oh, sa amurang tiyo ko. Paano ka nakambal sina? Nakita ko, pero ako kaginsugid ko sila natabo sa tiya ko ng time to. Nakita mo nga? Yan po na, ginapuga na si Michael, nasumbag na si Tajima. Eh, pala nabtang ko to sometime. Sometime duga na to, mga almost So sa imo paglantaw, may kapasidad siya sa pagpatay sa ilatanan. Da, yun na siya. Pero ikaw ya wala kapasidad sina. Wala ko ba si Danas ka? Ano ba ko ng kayo mo? Sa liwat ka ni sir, ang hambal mo to mga Joel, ano ni sa sang biktima nga mag-utol to? Tiyo ko man. Tiyo nila ni Oh.
Jocelyn. Okay naman ako sila tama ko mo kay basi mag-ano na kung dala ko dali. Bukat mo patay, nanugupod sila rin sa gagmay, basta ikaw nang sampot ka lang daya. Sino bukat magpatay? Ikaw! Choy, way ko ka, ano sila, Choy? Ako makita ko sa ano ni... Hindi ko ka, ano, Choy, way ko ka buhat sila. Ano gusto mo, Mike? Kakapos nyo ba, ano yung pero may kami kapay, isa wala ko mahimo sila nga mo na. Mike, anong rason mo na nagaling ka to? Magadruga. Hindi, ako... Way pa man ang reporter suko. Imo to na sa balayaw. Sa nga Punta na lang ang suko, mga fingerprints mo. Madali mo kasi balayaw suras may yan yung ginapuyan. Nagaling ka Paano? Nga naghalin ka to sa Gardenville, nga nagkadto ka sa district. Gaano maubra ko to. Ipagabot to nang ako nga kaysa doktor. Na nagdilay ko. Mo tuloy ka to mas district. Oo, kaysa mo lang. Medala ko water pump ang doktor. Doktor, kay ko bra ko siya. Okay. Mo na kung nga naghalin ka sa Gardenville. Okay, kung Domingo may ubra kami, Domingo, sir. Kung Domingo may ubra kami. Imo na tab, imo na. Oo. Okay. May ubra kami Domingo. Kada Domingo may ubra kami. Paway kami Bernes. Sabado puli kami Bernes. Sabado paway mo. Domingo may duty ko na. Mo adventis ang agiya na. Wala kami duty. Sulit ang ano. Ang ano, guess niya paway na Domingo. Ang iya, ang samon, Sabado. Kapila ka mag-suyok sa isa kasi mana. Ano itong kaysa kaysa si Mana, ako lang isa ko. May kwarta ko. Ano ka nakadugay nga nagasuyok? Maginan sa sauga. Ano ka nakadugay? Sa soltero ko. So sa dira nga lugar da nagasuyok kumanda. Sa amo da nga balay. Kung ikaw nagaobra ka da pinta. Oo, wag mo niya yung sa Sinupod mo da gasuyok Michael Mang. Hindi ka mo kasuyok? sa balay dira mismo nang nasa balay nga may ginpanan sa krimen. Oo. Sakita man na sa mga kuda nila nga nagasuyok ka. Yes. So, tinago, kung tago ay kami nun yung Michael kung sa mo lang. Hindi ako kung din si Joel, sir. Para sa balay niya, ma'am. Sa din nila ba na sa Gardenville? Gina si Joel sa Gardenville. Punta-punta dito sa may lapit sa ano lang. Saan ka mo po na ginaw? Sila upod, ako sir nag-shot lang ko sa akin pagbalik ko. Libre sa Sabado na ginom pa ka mo? Wala ko kainom sir sa Sabado sir. Gobra lang ko yan, wala ko kainom kung may kainom. Sir, libre sa Sabado. Adventista man pala boss mo. O kani, sila yung ano, ako yan, ari ko diga ubra sa Gardenville. Paway kami sa Sabado mo. Teka lang, ang ubra ko yan. Gobra ko na sa balay ni Tita dali. Gobra ko sa ano. May cellphone ka, Mike. May cellphone. Okay, ginapamangkot natin yung pulis. Police and Sargas, may cellphone. So, di na cellphone mo, Mike. Ang upod niya to, ang nagtakod sa doorknob ni Tabingbing sa may sa CR. Sa sago naging tako kong doorknob. Nagajimana pa, te arada upod sila nag noon. Balik ka kato-kato ba na? O kato-kato mata. Ano na siya ni Joel? Ang ko ano kay siya katabingbing na kilala. Nakita ka sa tinaw sa inutsi. Sinungalan niya na, sir? Ikaw nakita ka sa tao sa inutsi. Tapos kaya sa building mo namon. Sinungalan. Kuhay ko ka ano sa. Posible siya to ang ni Joel. May nga nagbully pa man. Oo. Tao sa inutsi. Ikaw mo dyan mo. Choy, kuhay ko ka ano, Choy. Anong kamatuod nga nakita ka nga gadali-dali lakat kag mag-sibad sa imong motor mo? Pila ka mo to, nagsulod sa balay. Pagpatay niyo, pila ka mo. Choy, kuhay, duwa Pila na ka kami po ta. mo. Dua ka mo ka tao. Kuhay kami ta ka. Dua ka mo, tingala ko na. Subang patay niyo. Umot kay. Dua ka mo kali ng tira. Tingay, kuhay ko kang patay sila. Choy, hindi lang pag ano, Choy. Hindi na sagot pagkatira. Choy, kuhay ko kang patay sila.
Kasi mo, sir, ano ang motibo ni Joel? Kung naman kami ito, sir, ano yung motibo ni Joel? Sir, kung matigas? Hindi nga ako pa kung may ganag-ganagad mo ba na ano ko mo sila, yan ba na? Para mag-ano naman sila, balik sila, close liwat. Ano, sir? Mag-close liwat sila pag sila ni Michael naman. Hindi, Ano ikaw yung ganag-ganagad. si Joel? Kasi, ano, sir, may Tio, yan eh. O, tiyo na. Eh mo kung nag-away na mo kaligad, nagsanay na mo kutsilyo. Tapos, na agad mo pa po, ano, Mga pila ni edad ni Joel, sir? si Tito Joel, dako na siya, ano siya? Lubanta. Ay, dad. Magkumagay ka mo ni Joel, sir? Itadlog mo siya gapon. Oo. As in short, so sa loob mo na balaan nga mo na ninatabo si Bobby Tiga pag mo isa. Isang nagtawag si ano sa akon, dito, ito muna. Natabo. Ito nag-chat ko ano. Jennifer. Tapos nagtawag si tita sa akon sa Las Vegas. Nga ako nagpatay kay ano kay sa bata. Makuha ko sa patay mo to. Nagtawag ako kay ano. Oh, sobra ka na ni boss. Din ayo na-action warrant sa kapulisan. Nga magwa lang danay kaya syempre tapos naman ang inventory sang illegal nga droga kag action warrant. Number one, wala sa iba niya tao. Sorry, kita action mar no kay gini-courage na action mar. Nga magwa na action mar no sa police station kay ti syempre sa saon man siya. Yes, correct action mar pero ti ikaw mismo nakabati man action mark kag tanan naton ang mismo inconsistency gid man sa statement sa katon sining person of interest action mark sa liwat person of interest pero ti nagapanindugan gid yang pamilya nga siya gid action mark ang may kapasidad kag may kahimuan sang sining krimen kag ti base sa pamilya actually action mark after sa ila balay may may empty lot kag sa piyak action mark may dako ka building nga posible may mga tinawo to nga nagatrabaho nga nakahutik abe sa pamilya nga nagadagon-dago rin siya kuno action mar gwa sang Domingo pero ti hambal niya kay na Domingo sang aga siya naglakat aga pa kag pagkadugay-dugay hambal niya man Domingo naman sang hapon siya sa udto siya nagpuli pero ti sa liwat action mar basi bala may nagapamangkot nga gin usisa gid kaina ang iya paggamit sang motor action mark ang motor nga gingamit ya pakadto sa DSB amoy ning motor nga nadula man to sa balay kag ti hanghambal ni action mark ang mga bagras niya bangod sa aksidente niya sa motor sang Biyernes Santo abe pero ti makita mo action mark may pila siya sa lawas sa likod kag kita mismo naked eye action mark nakakita do sort of camera siya ang pagtanaw based na yes action marha kag sa iban man di sa aton sining kapulisan pero ti amo tong hambal ni Major correct action mark kag ti amo tong ginahulat naton actually ang hambal ni Major Puerto nga kaina ang soko nakakuha to sang DNA sang fingerprints sa crime scene kag amo ini action mar ang si alias Don amo man siya kuhaan man siya action mar sang fingerprints sang DNA sang swab action mar para mahibaloan kung same tawo lang ang same DNA lang ang nakita dito sa crime scene kag ang iya man ni alias Don action mar so far amo ni ang development sang story sang massacre action mar nga nagluntad o kon
kainas ang aga because we know 2 to 3 days na ni Action Mar more or less natabo ko ng krimen kaya nga sa state of decomposition man ang lawas sang mga biktima Action Mar. So far, ready sa gihapon kay after sini Action Mar sang inventory man sang illegal drugs may nakita dire may na-recover isa, 2, 3, 4, 5, 6 ka plastic sachet sang 5 ka plastic sachet sang ginasuspetson siya go Action Mar. Kag wala labot nga under custody siya because person of interest siya kag kuhaan siya sang mga DNA. I-charge pa gid siya Action Mar sang RA 9165 illegal possession of illegal drugs Action Mar. Ibalaon ta karon Action Mar kung more or less pila gid man ang na-recover ning illegal nga droga sa iya kag tiyan hanggang balto bala kainas ang pamilya nga mahimo gid ko Action Mar kag may capacity gid ang tawo nga nagagamit sang illegal nga droga bisan ano niya Action Mar ka deny wala ginagapati ang pamilya nga sang iya man ginatudlo nga si Joel Espinosa nga isa sa mga utod sang mga biktima Action Mar kay tihambal nila wala sila nagapati ang mahimo ini sang ila utod sa ila man mismo kauturan Action Mar. So balaan tala ni karon Action Mar kun ano pa ang dugang pagid nga development sang sining insidente nga naglutad Action Mar ginahulat-hulat ta lang ang aton man sini nga kapulisan ang dugang pa nga statement sang aton sini sang pamilya I mean Action Mar sang sining mga biktima kag kun may pagbag-o o kun pagligwat man sa statement sang aton nga person of interest nga ining si alias Don o kon si Christian Tulto to Action Mar. Yung pangalan na ni Sir Puerto Action Mar. Para karon Action Mar sa dugang naton nga detalye mabalik report lang kita pero sigihon naton Action Mar ang aton sining Facebook live para sa additional sa mga development sa sining kaso Action Mar. Live diri sa Action Mar sa Police Station 8 Action Idanabo sa una sa Balita Plus Action. Sa Bacolod, Action Radio. Ang mga